Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag bigat yu amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lubot West, Lawag, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kadagito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itirembag nga bigat kada kayami nga sangapada iti kadwan yaman nga aldaw ken oras ti ayan yu itanga pas sa tilubong kabayatan nga dumdumungeg kinagbibuya kayo. Happy watching kada kayo nga pakip-share di programa tayo. Share this program. Danan nyo ti maikalima apagkasaritaan ay maikapat pa lang nga. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Maikapat nga pagkasaritaan para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti September. Ti pagkasaritaan ni Brandon nga napoluan panakip butas. Anat iloko ti panakip butas. Serra ti abot kuno rikep ti losok. Diyan mo sa pulan. Ti usos tong panaka-Ilocano ti panakip butas. Pakasalitaan ni Brandon. Padaran nyo papagayam mi. Pagkasalitaan ni pagayam tayo ng Brandon nga napauluan, anat paulo na, panakip butas. Anat Ilocano ti panakip butas? Serat abot? Serat abot? Anak ti takip ket serra, kalub. Ayan. Panang kalub, iti abot. Pabalim na kasi jay. Panang linged, iti kinapudno. Makunayo. Panang linged, panang kalub, panang takip. Brando. Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni paghayam ti nga Brando nga napauluan, panakip butas. Dear Manong Nemi, agkatrabahuan kami kani Oscar Manong Nemi. Ken makuna nga nasinged kami. Nasinged kami kunak. Tada kami kang runaan nga agsasarita, no tiyempo ti breakdown, breakdown? Break time. No tiyempo ti break time ken lunch Manong Nemi. Ken kastamatan nakam ti agmimerienda, agkadkaduwak merienda. Mesak nga baro. Idinto ta isuna, tsaka mo no adan asawa na. Idi saludsudek. Abay lang ang kadiwaret, adan asawa na. Naggadan kami Manong Nemi nga nakaamam mo kini Lydia. When? Namamumit sa bali, Manong Nemi nga pagtrabahuan. Magkakalukang kaungay, iti jeep, at nagkumcommute kami iti jeep Manong.
Nakatugaw miso na pinagbaitan mi. Nagtrabaho mat manong name iti may sa pabrika. Yung sa bali lang ang pabrika ti pagtrabaho mi kin Oscar. Aday din nalimot na panagayat ko kini Lydia. Ti makadakas manong inon na anak ni Oscar. Isut mo na nakaalat ti cellphone number na, Facebook account na, adan komunikasyon da, agar araman ni Oscar ken kuana, aging ka nga namuaklaeng manong. Nga girlfriend nan, ni Lydia. Tapos ka nga kablawan nak, partner. napasangbat kong tiwen ni Lydia. Alang-alang ito ka, Oscar. Amom na babae na pagsasalitaan mo. Lumadlaw mo nga mayat yung babae. Paspasam. Naman na may batam. Tapay, adamat iti pa nag-crush mo kay ni Lydia. Awan. Para laing kang ka ni Lydia. Sa bali ti para kanyak, partner. Yan siya ka mo manong name talakarik nagi dito sa iti mamuwak nga dan relasyon da Lydia kin Oscar. Kahit nung kasta nag-date da manong name kasaliran ran topic it ni Oscar. Ngayaban nak. Tapi man ngayaban nak nag-date kayo. Nagbaling ka chaperon. Anen partner. Mamadala na siya nan. Ito ang nga rason. Kahit ka lang ilibre. Nilibre ako ni Lydia, ilibre ka maten. As my partner. Di ba? Kaya din itong papanan yung araw din ng pagarigan, makamirian dati. No, income na, boy, di sine, di sumurot ka man. Tom no, umabayak ka na kayo. Nagtugaw ko, adayo. Kaya na sumrak kayo itong hotel. Agad saan ka, surot na, partner. Sa bali, matindi at ang kasalitaan. Yan sana kasi mursurot man. Wine. Gamot na kayat nga may matangan no kasunod tiragsak na. Siguro kay talagang saan nga naikari ni Lydia para kanyak. No di kat para kin Oscar. Ay gaman nun naming alpasan, ti 2, 3, kinupat nga bulan. Nagaling ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Hello? Brando? Yeah, sino na ito? Ni Lydia. Oh, Lydia. Lydia nga, girlfriend ni Oscar. Owen. Nangalam din number ko. Hindi nawat ko kin Oscar. Di mo inted. Kasama mo nga dinawat yung cellphone number ko. Ururay ka din nga dawatin yung cellphone number ko. Ngayon, nimat Oscar tinang dawat. Isumat tinangaram kanya. Get, kamusta ngayon? Kamusta relasyon nyo? Ang tangarod problema, mi? Ano problema nyo? Masikukak. Nagpukaw mo din, Oscar. Hindi lang kalma nga nakikita kita pagtrabahuan mi. Diyan akong makontak. Hindi kalman, nag-date kami. Ibagak kang kuha na masikukak. Imbaga naman nga, kaduwain nak tapno mapang kami agpakaamu ka na papa ije Pangasinan ije lugar mi tapno pagsarita amin takalay sami ngamjak man tan makunta napanak iti pagkasaraan na awang kanuotan sa jay akit mamuak to ano talagang awanen lumapanak to at pagtrabaho amin no awan iksunan bakamat no nagpukawan. Ape ko man nagpukaw. Intarayan na nato susung bata na kanya. Bam. Bam lidyo tam. Sakta bang kontakin ko na. Wait, hanggang mapukawan tinamnama. Baka naidap lang sa cellphone na uno anyad tang. So hindi mo pukawan tinamnama. Urumbag mo na angin kasar na ka. Kit masikog kagaya man. Kinun ko nak manong naimi adya ka mo. Noan niya talaga ti marik na ti kaun ka. Nakapimpintas ti panakisarita kang kuha na ngam kasla agdardara ti puso.
Ngem, itilikodan ti amin manong nemi kasla adamat aguro-ure nga ragsak. May maragsakan na. No, saan nga ikasar ni Oscar ni Lydia? Baka no. De 20 kong daway ko. Saan nga simrek manong nemi ni Oscar dito'y pabrika nga pagtrabahuan mi? Uwan, naging ganamuak nga nag-resign gaya man. Pinadas ko manong nemi nga tinunton ti record na no taga-ano isuna. Saan damat nga palubos manong? Noon ti pampalubos ti tao. Nga mangkutkot iti personal nga biyag na. Personal record na. Iti tinawagak manong nemi ni Lydia. Hello, Lydia? Hello? Nakontak mo ka din? Asampay, ngam talaga nagikat. At resignation letter na ito eh. Imbating na kano ti security card. Hamong ka din no taga ano isuna? Sikaman? Di mo ng taga ano isuna? At baga nga probinsya, di naman din ba nga anang aili? Kasi ka hamong ka di? Agkatrabahuan kam lang, ado na kita saan ko hamukin ko na. Mapapatay na lagi din ni Papa no, mamon nga masiguga kan din. Awan ti manging kasar kanya. No amok lo kumakastoy. Sa lawa, sa umadgaya na di kayim mo. Mo ko nanti kasta. Lydia, amangan no. Adalang rason no, apay nga nagikat. Baka nagawit sa di probinsya at no maisaganan na ti amin. Apay nga tinayang baga ko ma. Basta tinuoding yung baga na, karete ko mga aldaw, mapang kami sa di lugar mi, no mapang kami agpakamu ka da, papa. Tapno mapagsasalitaan ti kasarmi. No muna tanin, talon nga bulan. Kaya't mga sawan, edi inaklon mo ni Suna, nag-date kayo, dan napasama ka na kayo. Makulit eh. Baham, nasa pulik. Ikaragata ka sa pulik, kan kontakin. Ganito ba kontak ko, ipakamuktukin ka. Siyak ti mga luki keng kuha na tapno ikasar na ka. Urumbing unang kasar na ka kapot at sungsung-bata na keng ka. Ngimawan, makabulanan manong. Naging tinawagan na kmanin manong na ni Lydia. Mamaling ka din ang kita ta, Brando? Sure. Insa din no, anong oras? Nabang kami di may isang restaurant manong Nemi. Okay. Murahan tayo order ta. Palpasan na. Mangrabi kita. Among nakaragsak ka, Lydia. Abang ka naragsak ka? Bata siyempre, makalanglang ka amangan. Sila may isang date, di ba? Nasak tinagawis. Sikat nang i-date kanyak. Yung bagkang katawa, maraming po tagkatawa. Yung siya. No. Sa muna nga, problema, anti-problema, at ang solusyon dami na problema. Yung kasanuno talagang intrayan ako ni, sino? Boyfriend mo? Ni Oscar? Uwain. Ni, halis to lang na ito yung madlawan ti tiyang ko. Tulungan na. Ano ti may tulong ko? Diyan kahit naganak na balasa. Kahit mo na mangikasarkan ka? O resahan ka ni Oscar? Awanin sa bali pa yung muspusan. Kahit mo ngikasar ka? No kayat mo? Mabaling ka ti tagkasar nga, may mesa lang ti
Agay-ayat? Sino't agay-ayat? Siya. I love you, Lydia. Ito na mamudakan kini Oscar. Narik na ako na yung ayat. So na lang tanalaling di kayem ko. Di ka trabakwak. Ni Oscar, nakalalis to. Inuro-uro ko nga siya kaedit mga dawat sa cellphone number ko. Iba't patig mo ka din, Oscar. Iba't patig ko. Kitsak. Saan ka to narigat nga susurwan nga ayatin, Brando? Ano nga rod? No kahit mo't mga asawa kanya. Datatag kuyog nga mapanin siya Pangasinan. Matulag ti kalay sata. Sata to balag subli dito eh. Syudad. Tap na may tuloy mo tagtrabaho. Kasalamat kanya. Kaging kaya pas ngayon kunton ti anak mo. Ti anak ta. No asawa anak doon di ibilang mo to nga nagtawad kang ka na ti anak ko. Kaputi-pat-patig ka. Kaputi-pat-patig ka. Aming nga napatig ka na tawad kang ka kinipatig ko, mate. Brando, agyaman ak. Sikala ko man tinangarap kanya. Manong Nemi nagdesisyon na. Wen, saan ito nga agbabawi ko na. Uri na awagan dakat ti panakibutas, takas tati. Labas ti amin. Nagtulag kami nga rod, Manong Nemi, kat nagkuyog kami nga napan iti Pangasinan nga lugar, Dalitya. Enya mamunak ni Lydia, a boyfriend na, kat siyempre napintas mo, ti panang sarabo, kaniyak, dagiti naganak, kakabsat kang kakabagyan na. Kaya baga, Manong Nemi ni Lydia nga masikog. Pero ito mag-unay nga kasal kayo. Kagabuta, iti ko mapailain nga, sagbay nga, danapasamak ka na, nagkasal kayo kuman. Papa, di may amin na tagpalandirik namin. Lydia, Brando, saan ka din napimpindas no, may bagat kinapod no? Kinapod no nga niya. Kabailam ka din nga pagulbudan ni papang mo? Kahit mo sawan, Brando. Brando, namang no. Malalala. Kayat nga dailibad jo kanya. Kayat kong ibagay tipod no. Sumit kayat ko. Tata. Apay ka tata pa lang ron. Noon nakasagana ka mga kasartera ko. Papa. Ano dito ang kinapod no? Pero magulungan na yung mama niyo. Ti apo ko yun. Iti dyan ni Lydia. Kat sa nga siya. Tipod nung amana. Hanya! Brando, saan ko man ganaskan pa yung bagam? Awan ti balimad ka doon tulong tao. Di siya, ang mga nababalaw na kanto ni papang mo. Tama! Sabi na sakti paglimid jam siya ka. Katsakti amam? Katsi ka, Brando. Saan mo gaya mga putot ti sikog ti anak ko? Aping ang kasar mo? Mabuti pati ko iso na. Yun siya kayat nga. Aga na kabalasan. Diyak kayat nga kagurayo. No, awan ti mga kasar kang kuha na kanaga nakabalasan. Diyak kung makapagabasulan, tata. Di pa nangibagak tipod no, lumabas sa amin nga nagtulagan dito kinilidya. Apresyar ti kinapod no, baro. Saludarang ka, Brando. Kaya mamum ka di tararamidan. Ano ti katsawan, pa? Kasano ti sitwasyon? Asino ti ama, ti sikog mo, Lydia. Oscar tinagan na, papa, iti imbagak kang kuha nga masikugak, bigla nga nagpukaw. Agkatrabahuan na kini Brando, nag-resign nga din na oras. Di ba sa amo no sa dinutayan na. Intarayan na ka. Uwan papa. Kadada ni Brando nga, nagasagana nga.
Agbali nga palagibutas. Orin no anyot iawag na kanyak, tata, papa. Adot kasto nga istorya. Nga madama di kita ay disadvantage ti amin. Masaludsog ko kayong gali dya. Papa, kasano ti panangipatig mo, ti ama, ti asawa, anak mo? Siyempre, patpatig ko ngayon sa alitan. Sa api, rumpay ka di nga yan, tagpaisura, papa, kat binaybayan na. Just in case nga nagsubli. Just in case nga nagsubli. Saan nga nagsubli, papa? Just in case nga nagsubli. Nagsubli. Ang mag-asawa kam tumatin ni Brando. Kat si ka, Brando. Kasano palang ipatig mo iti anak ko. Kanti apo ko. Huwanti umasping ti pamatig ko kinukuha na. Papa. Yung kaso nga ron nga, nagsubli ni Oscar, kat madamag muntong agsinsinarak da kini Lydia. Nagsinarak da, papa. Nakas pagkarikan ta, masusurak to nga patek ni Lydia. Taramidag ti amin nga sayatan tap na malukoy ko tirik na anak, ti puso na. Edad kunto kayong kuha na. Ti 100% kamanagtalik. Very good. Appreciaran ka barok, Brando. Haling ka sumumbat. Kaya mo ka nagtawad, iti kaungam, dito ka sumusungbat mo. Kaya si Kamit Lydia. Hamo nga rigat nga susuruan nga ayaten ni Brando Sangari. Uwen papa. Rumbeng unay nga sutiro ayaten ni Brando tikas ken kuha na tilalaki nga ayaten. Napudno nga kayat. Dahil tilugodan nga saan na nga putot tisikog mo ket nakasagana nga mga kasar ken mga ipatig ken ka kada kayo. Mamano tikas ken ka, Brando. Okay? Palubusan kayo. Agkasar kayo. Agasawa kayo. Kat si Lydia, anak. Itapay kat sursurwa mo nga ipatig ni Brando. Lipate mo na dyan, Oscar. Manong name kas taon iti nagsak ko, siyempre, ta siyak ti kanunungan ti ama ni Lydia. Dito yung arot Pangasinan, tinagkalaysaan mi manong name. Kat idi, tadumteng tirabi, kalpasan ti kalaysa, siyempre, asawa ko ni Lydia. Idi arakupek. Yeah. Brando. Abay. Di mo kaya? Madi ka nun. Upatan nga bulan ti tiyan ko. Pagkatawa ko. Kabulanan pa yan kat mabalin pa yun. Kung talagang di mo kaya. Saan ka di nga napimpindas, no? Masusuro hanto pa yung ayatin? Sakbay nga na mapasama ka nata? Amo kamawatan na. Yung kasar ka lang, hindi ka makipag-sex kanya, kasta. Adang rod galas mo, nga mga rakop kanyak, mga kanyak, no, agkam kit ararokupem kit, saan ka mo nga bolsen, uno, mawatan ka. Okay. Aganang sak. Aging ka masusurang ni patek. Katsikan to na mismo. Iti mangarakop ka niya. Saan ka nga gumura? Nandiyan pa yung maramid ko, asawa ka na. Ba't katawa ka, Stak? Diyak kami pag-arupen nga. Nag-asawa talang aro din. Di mo pala kayat? Sino ka rin palang sapsapulang? Hindi palang Oscar ti kayat mong magsibog. O saan ba nakasta? Okay lang. Okay lang, Lydia.
agtalay ka ken ka. Agbalinak aman nakaawat. Tada ita tirason tapno. Masusurak nalistong ay patay. Dito yung nga ba nagan manong name saan ko ngayon pakaam mo kadagit na kanak kanilidya. Makalawas kam dito yung ngaon tapasamak kada kami aging nga nagsubli kami dito syudad. Iti mismo nga kaserak manong name ita medyo panglawain. Nagsubli ak iti trabaho manong name ngem talaga nga awanin nos ka. Palubusan na kung nagtrabaho sak agawid. Dahil mas tiluto naman nung managdaldalos. Kaya ka manong name nadakailan ti tiyan na. Iti kaiddaik manan katarakupek. Uy, ko. Mabaling kadigitan. Madi pa idi upat ka bulan, itakid din. Tabumtaken. Tunkanong arat. I promise. Yun to ni pasangay kong tanakta. After a month, diyan ka mo, 2 sa bulan, 3 bulan sa tumabalinin. Makabulan lang. 3 bulan ka nukat, adapain them. Sige. Tapos sigurado. 3 bulan. Agoreak. Manong nemi babae timpas nga iti asawak nga anak na. Nimit lang Lydia, manong nemi tinangtad tinagan na Gigi ka no. Idaadan, 3 bulan, manong nemi ni Gigi. Manong nemi. Iti ilokat ko tiri daw ti kwartumi tapno di kastakit mapasama kan ti amin, tada 3 nga bulan na. Nakaturogan ni Gigi nga ada ti crib na, kapkapukmet iti banyo, na panak nagdikos, kadigdikos mo, imuno na nga nagdikos, ti asawak manong nemi, iti ta, pagrekap ko tiri daw, manong nemi ti kwarto, iti bumangon ni Lydia, kat si mabat nga nangarakop kanya. Lydia, siya konti mo nang imarakop kaya ka. Kas panang tungpal ko ti karik ka. That is the 3rd mansari ni Gigi. Nagdigos sak. Siyempre, kanawin ako nagdigos. Sa kadigdigos mo. Si Manguak manong naming nga nangarakop kaya kuwana sa ako'y nagkanda kiti lips. Napahot ti panaglanang da. Kabutan mo nga balsan di kita ko. Kita grinuk at di bibig mi. I love you, Lydia. I love you too, Brando. Mo nakaragraksak kami. Di nga nabi manong nami kasla isot ti damo. Nga panagkaid dami kalpasan ti kalay sa amin. First night, first fight. At sana ka nagriro anong name ka ba tamariknak ti ayat nga naibudi ka dagiti arakop na nga kasubad dagiti arakop ko ken kuwan. Mariknak sa nga nagaparagin ko kuna dagiti asog ka na reng-eng na. Uwain manong name. Datan timbilang ko kararagsakan nga rabi iti bihag ko. No pa bilang ko idi nga kararagsakan nga aldaw idi ikasar ko isuna. Imagine for how many months? Bale, 8 months man. 4 nga bulan ti sikog na, di kasar kami, plus 5 months. Idi tayo pas ngayon na plus 3, di kada 8 months manong nemi. Makatawan, dito yun. Marikrik na ako, manong nemi ti ayat, nga supapak ti kinapudno, panagayit ko kinilidyo. Iniadan, 2 nga tawen, manong nemi, ni Gigi, isumatan ti kaadan, ti bukod ming anak, iti asawa. Adadan ti raksak bimanong, tadan adin ni Gigi. Lalaki manong nemi, Junior. Manong nemi, nagtultuloy, iti urnos, talinaay, ti relasyon mi, ti asawak. No kasunod pa nang ipatid ko siyempre kini Gigi kastamatan kini June.
Tapara kaniyak manong putot ko isuda nga tuwa. Iti pa nagdakkel da manong nemi nagbali nga nasyungpet dagiti agkapsat. Amo ni Gigi nga isakit ni ading na amo na tagadi. Aging ka manong nemi. Adadan ngagpadpahan at elementarya. Huwag manong. Nagaragraksak kami manong nemi no kasta ngagkukuyog kami siya ti asawak ka nagdito anak minging kamagmul. O ano mapang ka mag-shopping nang runa no kasta nga i-treat me da no day card ipakita da giti grades da manong nemi kita agpadpada da nga nalaing da giti anak mi. Aging kang iti may sangal daw manong nemi. Kinasarita nagtasawak. Brando? Ate, pagkakin ka. Ano dyan? Naskin nga mga ti amin. Amam, ito malam bigla nga nag-ring ti cellphone ko. Ket, sinong batak ta sanga nakapunbok. Nakigtutak ito ibaga na nga. Sindete ko nakit. Siyak do Oscar ko na. Sinong Oscar? Sino ko mapay? No saan nga ti gayem mo? Gayem ko? O ex mo? Ti ex ko. Kan ti gayem mo? Sabagay, balin siguro nga gayem kami. Idi, itangarod. Kanan niya magana. Kinumusta na? Kinumusta na ti ni Gigi? Owen. Dinamag na ti amin. Nakidimbaga kabat napakati pa nagsalita yun. In-entertain mo iso na. Tisong ba't titawag na? Kunak man nagkagurguram. Pasis-pas. Kunak naman, siyempre, nalpas kat nalpasan ti amin. Kit, alang ito ti problema. Kahit lang ano nga makita ni Gigi. Tapno may ibaga. Kini Gigi, nasang na siya. Tipod nung amana, no dikat na Oscar, kasta? Ori saan ka nung nga maibaga nga. Ni Oscar, tipod nung amana, basta. Kaya't ni Oscar nga makita ni Gigi. Dito yun, di ko na ni papang mo. Posible nga agsubli ni Oscar. Agsubli ang imanya. Brando, mamati ka kanyak. Sikanti ba't patik ko. Agtalik ka kumakanyak. Abang nga magbagan na kasta. Baka posible ito nga agkita dagiti agama muno mapasamak ba't nga kita kayo. Agtalik ka king kalidya. Sabi ko matamatungpal mo ti karim. Sige. Awisem ni Oscar dito balay. Tapno makita na ni Gigi. Ngem, saan mong ibagbaga ni Gigi nga iso tipudno nga ama na. Ken tulagam ni Oscar nga saan nang ibagbaga ni Gigi nga iso tipudno nga ama na. Saan mo nga dadailan ti pamati ti anak mo, ti anak ta. Tapno saan nga maribukan. Amo kamawatan nak. Ken, agtalikakin ka, Lydia. Agtalikakin ka. Agyamanak, no agtalikakan niya. Katalagamat. Diyak ko makayat, siyempre, baka no, isot pakadirabukan, relasyon ta. Madamat karbangan na, di ba? Nga makita na, gabata isot ipudno nga ama ni Gigi. Isungarot ako nak. Ada karbangan na. Sige. At orin no paritan ta. Baka dumten to gondaway nga mismo nga ni Oscar ti mapan iti ayan ti anak ta iti eskwela. Baka matadad nga mariribok. So nga, awisem ni Oscar iti balay. May isa pang rabi.
Tapos nagundawin na makasarita kan makita na ni Gigi. Manong name dya ka mo, no, husto tinaramid ko nga panangted iti kundaway nga umaynos ka. Hintay ko na akon. Baka saan nga sumarding na Oscar kung ka na di na makita tanak na. Kaya dapat na makasalitak mat Oscar. Kaya maamok noan niya tipanggap na. Dendeng nga rod manong nemi tirabi nga inawis mi ni Oscar. Wan. Imbaga, ti asawa nag-behave di kiti tuwang anak mi kabutad sa nga ilimi. Nga umay mangkipangrabi. Ida saludsudin ni Gigi no sa sino. Imbaga, ti asawa nga dati nga best friend ko. Nagtung edak man di saludsudin ni Gigi. Api nga dati. Api nga sanga nagtultuloy, papa. Nag-abroad gamin. Kalpasan na. Napukaw ti komunikasyon. Ita kitadan. Ay, kasta ka di, papa. Edi manong name ito dumtengin ni Sona nakakotse. Loko, nabaknangin. Siya tinapansin mabat kayong kuwana. Edi makadisag manong name injaya na ti duwatakyag na tapno agay narakop kami. Umusta ka, friend? Friend, kunam kanya. Sanda ka din kayo, friendo? Partner, ti awag ti tunggal may isa kadatwata, edi nga friend. Ay, partner, kan friend, just the same. Thank you, Brando. Di amok kat sa mong ipalubos nga umayak. Ngam sikot ka ni Lydia, kat siya papalubos ka. Kadagitiado nga kondisyon. Iso nga sinabat ka, Oscar. Ano tirantam? Tirantak. Awan ti sabali nga sarantak no saan nga ti anak ko. Kat ni Lydia. Kukam langin ni Lydia. Sa mesa. Patsam nga rin nga kayot nakpay ni Lydia. Partner. Ikatantan niyaman nga panagimon mo. Noon niyaman nga panagduwa-duwam. Agtalag ka ti asawam. Diya ka mo no. Ibilang ka nga kontrabida. Ngagtultuloy, partner. Saan, partner? Saan akong kontrabida? Kasusyo. Ana. Pangasim, Oscar. Respetaran ka. In-entertainin ka. Agtong pala ka umati kondisyon. Saan mong ibagbaga kay ni Gigi nga sika ti pudno nga mana? Kang ronanti amin. Saan mo ka sublian nga sulisugin ti asawak? Okay, partner, no problem. Nagadot sa bali ka babae ta? Apa nga ni Lydia pa lang? Adadot ta di kiti ububing kin virgin, partner. Okay. Welcome. Napintas nga rin tiyan nayas manong name di ba nagalangan-langan may kada di nga rabi. When? Tada ti panunot na kita nakbi ng runa kay ni Gigi kahit may isang gayem ni Oscar. Tito, ti awag na kinkuanan. Kalalangan kami nga nangan. Kalpasan na manong name nagkaniti gundaway da Oscar kay ni Gigi nga nagsarita. Ngawan ti makisturbo kadakwada nga madakam la ita si Deg. Once nga agkamalit ibagana hanantun nga ulit pa manong name. Iti umay. Kaning pagpakasik kag kuana idagpakadan manong nga saan la mapansap sa sarungkaran ni Gigi eskwela da. Kanin din ang tupulos ibaga tipod no. Tamasapol nga agtalined iti panunot kan Rick na ni Gigi manong name nga siyak laing ti amana. Anda kami nakasyon dagiti dua Lydia ken Oscar manong. Kaya nagtalikak lang taking kuana ti asawak. Pasari mat siyak ti tawagan ni Oscar. Wala siyak matimang tawag ken kuana. Taking ka manong name idi tanapasamak nga napukawan at iti trabaho. Nag-layoff manong name dagiti
Taking kukuha, iti pabrika nga pagtrabaho. Nga ba tamalog-log ka no? Kaya may sak, manong name kadagiti naikat. At dapat kiti naawat ko manong name nga separation pay. Barbaring umanay ko nak kapag suportar ko ti pamilyak. Sagbay nga makasapulak ti sabali nga pagtrabaho. Ngayon, no vacancy. Nagproblema. Lydia. Pangalante pa di. Gastusan tayo. Bayad ti kasera. Bil ti kuryente danum. Kasapulan na kita nagtama managbasa. Tineldo kasapulan tayo no. Sanak pa nga makastrak iti trabaho. Hanggang kami nagpili-pili Akit among mata. Dapat pagtrabaho aging gaklatin. Dua nga lawas kasi construction. Tsaka ba't nga na ruwam construction? Tapno tuloy-tuloy nga da. Pues, palubusan lang kasyak nagtrabaho. Lydia. Sika di makamuka rin ang nagta. Amo kamawat na kahit ko sawan. Ag sino kanta? Sika di makamuka na kwada, namang kita ka na kwada, mapunit sa eskwela. Nasyak nagtagibalay. Han? Hamit. Ano nga palang muna, pag-reber nga, kas ina, ang nagtagibalay, sakbay nga, ina ang trabaho ko siya. Anak, klase nga trabaho. Adam, ijijayan ni Oscar nga, bintas ka trabaho. Apay, nebagam ka din na ito nga banag. Siyempre, di namon na nga, awan trabaho mon, napagsasalitaan mi nga, nakasagana mat nga tumulong isuna, tapno tulungan ako mga masumrik na trabaho. Ngayon pang babae ka naman dyan muna nga, pangisar ka na kanya. Brado, amok noon niya, itianda ti panunod mo. Ikatab ko madan yaman nga panagduwa-duwa, panagatap. Saan mo ko makisayan ti panagtalag mo? Di ba nagkari ka kanya? Ngagtalag ka? Ayitin ka, Brando. Wan, apamang nga nasusuro kang impatig. Ingkarik. Nga, siksikalaeng. Awan to sa bali. Patyan na kuma. Mamatihakan ka. Ngayon, nakabilbilig ti sulisok. Nang runa, no day nga sulisog kat adalaeng itisibay mo. Idinto tamay sakamet ka babae na narukup na lupoy. Naramanamon, dagiti arakop ken agek ni Oscar. Taysot imunang inayat mo. Dakal sa posibilidad na, Lydia, ngagsubli ti dati harik nam kang kuana. Posible, nga mawang ka dito pa nagtalik mo kaniyak. Awang ka dito sa baling ang trabaho. Padahal siya nagsapol sa baling ang trabaho. Ngayon doon awan, sabi nga Jack, awatin ti jijahin ng Oscar nga trabaho kat nagpintas. Manong Nemi, iti nagdesisyonak no manugotak nga ikasar ko ni Lydia iti likudan ti amin. Nagpanunutak ka na ba? Ingkasar ko. Gabuta, iba't patik ko. Kat inikak iti nananay apa nagtalik iti asawak. Nangrunay di, marignak na iba't patik nakmatan. Kanadaan kami maten iti kabukbukudan nga anak nga ni June. Ita, agdesisyon nakmanen. Ruben ka di, apolubusak ta asawak.
natulungan na kagtrabaho. Kat ti trabaho ng ijijayan ni Oscar, iti awaten na. Kaya nangasawan manong nemi agkatrabahuan na, kang kanayon da kagkita, kaya nagsarsalita. Uwan ka din sa bali. Kaya gabot awan kano ti sa bali manong nemi nga mastrek nga trabaho, kasbat kanyak manong, pa extra aklangan, nagdesisyon na. Pinalubusan. Brando. Thank you. Sabi nga, thank you ka. Thank you ta. Sa anak mo lang kaparitan. Kuha nas kinuuni nga, agtrabaho permanente dyan nga trabaho. Kat, nukas ka sa online, makaurnong ta, para dinaran niya masakbayan na kita anak ta. Kin marmaring no, dan tumadlalapit nas kang trabaho, na makapagtinulong ta nga duha. Mabalinta nagtrabaho nga doha, kat tadrakil matin na kita nakta. Saling las kan pa nga, mapantay tulod ida, sukunan ida, iti eskwela, kabaylan dati ba nagbasa, ang suda, kanagawid. Tapno, aduha tang tinulong para tinaran niya masakbayan na kita nakta. Ano tayo mo, ito na makurunong tayo, kat adan bukod tayo nga house and lot, adan to ba bukod tayo nga logan, di ba? Nakasatarara pa apen. Timadan ni kamukbukod ng napinas sa balay, kan makakutsi at tumunten. Agas ka ni Oscar. Nagpinas tibiyag na. Oh, apay. Gas ka ni Oscar. Napintas tibiyag na. Di kotse. Dakal sweldo na. Sayang. No kung mga mintasan na kami na ibayaan, tinagpinas ko may itatibiyag yun. Abi kasi sa ikita peso nga, di ba? Saan na kang pinanawan, saan na kang binabayaan. Kada kay kumata nag-asawa, di akong kumat problema ita. Brando, nagagbabawi nga kasarken ka. Ipatpatek ka. At talik ka Pinalubusak nga ro ti asawak manong nemi. Nga tinaldaw-aldaw, kinagkit-kita, kinagsasalita da kin Oscar. Ano kas taga-maladaw, nga gawid manong agur-urayak to. Makitak to, mapasunghadak to, anong nemi, nga itulnog ni Oscar ti asawak nga nakakutsi. Nga nudumsag ti asawak, adan to pa'y kaway, bye. Nga ito nagtikutsi. Sakbay nga dimsag ti asawak, baka naglips to lips na pa lang. Sinutasaan nga muler ti panunot na manong. Uno siya kadilaan iti. Mangpakulkul ti panunot ko. Agar arapa-apak. Ito saan nga rumbeng ko ma? Nga arapa-apak. Nga saan nga rumbeng? Nga saan nga isuot mo ti mabaspasama? Nga madamag agkuna manong. May isang asutili ti karoba mi. Brando! Ay, pare. Kumusta? Ang kamatarob-robo rin. Ni bakit kunta ko bubra? Ito po makikaroba ka man at uminom ta. Thank you latan. Minom ta. Halin. Hindi lang paggustuhan. Sino to Ryan? Si asawa. Ang kanayan ka man at ladaw Kaya sino dyan magitultulog yan ko na? Kaubran na. Lalaki, babae? Lalaki. Diba? Didamag ko kit ex na ijay. Pare, marites kan samet. Nang marites lalaki kinataw kapag magbalik ka marites, chismuso kan samet. Partner, ti chismis kat sangag pepeso. Kahit mo sawan, sangag pepeso nga ni baka mo kit ex na dyan mga itultunog keng ko na. Agpepeso, hangar nga chismis. Di ba? Ex na. Sigunit damag ko akit among kat nalaingak nga nalaing nga agsagap ti damag. Di marites ka nga talaga. Reporter no ka. Nanaling agsagap ti damag, reporter, partner. Damag ko akit
isudat imuna nga nagkainayat, di ba? Ni Lydia kan ni Oscar. Oscar nga na ka na. And then, nagsiko, interayan ni Oscar. Kitsika. Partner, mabit lang. Ada pa panak? Uy, ako. Kahit ko lang nga, damagan kang pudno di istorya na damag, nasagap ko. Sakbay nga i-report ko, masapo lang, basta pa-confirmak pa lang, magpebeso. Api ko may waras mo. Kanipadamag mo. Kata-reporter, gano'n. Partner, wala na. Alang pebeso. Nuan niya man tidamag mo. Ang pepeso man sa o, nabibiyang ko. Mano? Nagpahot pa nga at pinakisrita ka na dyan nga karubak na chismoso. Tsak lamon. Baka anadangag mular ti panunot ko. Impod naman. At mapaspasamak. Kinasaritak ta sawak ti may sangarabi. Abay kang ganawin matlatang itultulod na ka. Ikatuan isupit yung plete. Kahit mo karot nga kumyuta. Kasano no, adamang bastos kanyak dita, jeep, maminano ka kaglukan. Mamitlo ka kaglukan. Dere pinpin sa dire-diretson. Kaduwak pa ni ex mo. Tigayam mo. Oh, sige. Kaduwam ti ex mo, kagayam ko. Kaduwam dire-diretson, libre. Kastamot man ang tibigat no daduma, umay nakalain. Nagbayat na niya. Nagpindas, nagkultimay tulong ni Oscar. Isupit ng isa na trabaho. Awang kumaskasto ita nga. Awang problema tayo iti magastos. No saan nga gapukin ko na. Wen, gapukin Oscar. Gapu amin kang kuhan. Nagsayatan niya. Nagsayatan niya nga gayim mo. Dakil ti may tulong na. Numampay binaybay anak idi. Ngayon nakasayasayat ka, nadang sikat ka sa sayatan ng branto. Na nagbali na ka pa nagibutas. Mahamad akas ta. Aking gaman ng nami na nabasama ken. Gamit may sarabi saan ko napaawid ti asawak. Imo nga timawag at no atendaran da nga parte manong nami sinok kadong ko nakit. Dagiti katrabahuan da kano. Kan siyempre kadwada no Oscar. Alas 12 trabi mano. Aho maten. Tinawagan. Agriring cellphone na. Ano mat sungbatan. Inulit-ulit ko. Ida ada sumungbat. Ni Oscar ti sumungbat. Oscar, partner, saan mo ba kadanagan ni Lydia? Abay, iti kastong oras sa umadlangan, di mo ba nalitulodin? Na-enjoyan na ti party, so nga kasjay. Anak kasjay. Abay nga sikat sumungbat. Nabartay kan partner. Ano nawaag na saan nauna yung naganasan at iminom. Itulnog mo isuna. Nga nabartek? Na nakainom? Partner, oras siya. Diakon ka ba ilang nag-drive? Kahit mo nga madiskrasya ka mga duwa? Ano taramida mo keng kuwana? Kahit maturog ka mga duwa? Sino ka duwa yun? Ado kam nito eh. Ano ka magpakandanagang partner? Ako pakandanagang, no problem. Api nga timdimteng ka pa lang tibiyag mi. Hawang ko man tikas to'y agulo itano hawang ka. Para na nada ka di gulo? Nung siya ka kumatisyak. Pagpadasin ta tagsinukat, partner. Anat nam namayam nga marignam. Marignam, nung siya ka kumatisyak. Tawang nga dito pa nagtarik mo ti asawam. Kang ganayon na yung bagbagakanyak na ita. Nga okay ka no lang, keng kagabot ada pa nagtalik mo keng kuana. Partner, di mo ko mag-ikatan di pa nagtalik mo keng kuana. Sabi ko ma. Sabi ko ma. Maturog ka, partner.
Tamaturo kag maten. Baybayaan walang neglidya. Itulot ko ito bigat. Itulot ko kumaita. Diyak kaya talaga ne. Diyak kaya tiyag manay hupay. Manong Nemi, saan ko nga pinalabes day di nga aldaw? Pwede sumangpet. Nera namat Manong Nemi. Nga awan ti sarek da. Mabaling ka sarita ta? Ay, nasakit ba lahat ti ulok? Anak pa yung usawan, Brando. Mabaling ka sarita. Sarita, hindi pa nagsarita! Saan ko na kaya't pa nga may tantad? Hindi mapaspasamak ka. Hindi mapaspasamak ka niya. Lip-liputan dak. Ayop kayo. Tawang ka din ti pa nagtalik mo kanyak. Naibusan ti pa nagtalik ko ka. Kahit hindi na ito madlangal daw. Kahit kung ibigin ka. Irobot mo di kita rawatan kit pumano ka nito. Kaya namon dahil nga lalakim. Brando. Api kasta ka matan. Hanggang kasta matan. Sana ka naglag unay. Naman pewawagan nak ti panagip butas ng nangak no apay nga sinalo ka, sinipaw ka. Kaputan nalabas ti panagipatag ko ka. Ngayon sang nagnanahay nakasto nga malukluko da. Kung nakman na pa nagtalik mo kanya, at pa nagtalik ko kaya di nga minta kinawanan. Talaw ka. Kada namon na dyan nga lalakim. Saan ko nga lalaki ni Oscar? Saan nga siya tulbudem? Amon siya, saan ka mo noon eh? Man nakaawatak, kaya siya di makapungtot, grabe. So nga sakbay na mapapatay ka. Brando, sakbay na mapapatay ka, pumanaw ka. Tulungan ka na mga robot na gitarwatan. Di kita anak ko. Anak, ito pinapanaw idan to eh. Tapos saan nga mangag ti pagsaritaan ta. Pumanaw ka, siksika. Awan ti may tukot mo ka na kita anak ko. Ha? Kaya't mo ka ding itukot ni Gigi? Kaya't tipod nung nga manakit na Oscar? Kaya't mo ka ding nga mamuan na. Kaya't nga mamuan na. Iso nga sa mo nga maala. Kaya hindi mo ito kadatin nga ibaga kaya kuha na ti amin. Siyak ti ama ni Gigi. Siyak ti ama na kini John. Sika lang ti pumanaw. Agtungpal kan sakbeng agmulan ka na na't panuot ko. Agtungpal kan! Pero may nga nagbuteng nakiktot ti asawak manong Nemi so nagtungpal. Kinalisto na manong Nemi nilikon ko nakit arwatan na. Hindi abala yung tururayam. Pumanaw ka. At dani tiruwar nakit ikayam arwatan. Pagsada ka, siya akong tiwagsada yung taksi na pagluganam. Kinunak manong. At da kami talabas tinalatan. Nagururay ti taksi. Brando, saan ka din ang balbali ti Ana! Ang ka din ang balbali ti pangideng mo? Alatnas ka ng baliwag. Saan ka papanahon ka nagturtulad ti pananglipot yung kanyak? Diyakon ka sa pulan ti kaskan ka. Inayat ka. Itilukodan ti amin. Awamati. Ana? Awamati madigang mapaspasama ka na kami kan Oscar. Asinot pamatikan ka. Sa anak ng tultulog ang kago. Tapos mamati ak. Dadan ti taksi. Taksi! Mabaling nga din nga kasaritak na kita anak ko. Sakbay nga saan nga naskadpay. Pumanaw ka. Kansang nga kapagpakita. Pumanaw ka. Ida saludsudan da kiti anak ko manong Nemi no sa dinot ayan ti inada.
Iti dama manong nemi bagak nga dala na panan na ngem dakkel ni Gigi. Papa, anak. Sa dinuntayan ni Mami, ni Mama ko nam tapapakulong kanyak na yan. Ay, ni Mama. Di mo ka di matawagan? Madyak matawagan? Eto ko, Mamon, Papa. Anda ka din ang pasamak ka na kayo? Idyak mo pa nang nakita nga nagapa kayo? Anda ka di problema? Di tinabi nga sang si Mang Pet, anat na pasamak. Manipo di kaging gatoy. Itata, di man palang, di man tayo makakita ni Mama. Si Mang Pet ni Mamangyo. Kabigatan na. Ngem, pimanaw. Gapata. Agdandanadan, kinitito yung Oscar. Kasano? Ubing ka pa, anak. Di mo pala makapatan ti amin. Maawata kung basta ilawlawag iyo, Papa. Ni tito mo Oscar, kini mamang mo. Kat dati da nga gaya na yan. Ha? Ngayon din nagsinadan. Tadahasan da nga nagkinawatan kat nagapada, nagsinadan. Isungatan tinatang ko tibiyag ni Mami. Inaklon na, inayat na, nag-asawa kami. Kat da kayo nga duwakin ni John, tibong hatayan at may kinil. Mamang mo. Ngayon bigla nga nagsubli, nagpakita ni tito mong Oscar. Aking ka nga, nagsublimat, ti dati nga panagayat, ni mamang mo keng kuwana. Iso nga pinanawan na tayo. Sangkang sangit, anak. I hate my mama. Sanga mo rumbing nga, gurain ni mamang mo. Tapay, pinanawan lang kami kini John, pinanawan na tayo. Kayat na nadyagat Tito Oscar. Mabalinto nga dumtenti kong daway nga umay na kay sarongkaran. Wala saan? Umay na kayo alain. Umay na kayo alain. Nasot ka sa pula nyo. Kasi pagarikan ka ni mamang yun, adada nga napatpatig. Kada kayo. Gamit siyak. Okay lang. Papa. Siyempre, kunada nga sa asadig nga amang tirik na ti anak, hindi na. Ngam ti ama. Okay lang kanyang anak. No, adada ka sa pulan nyo, ti inayo. Si Papalupo sa kada kayo. Una saan ka dumtento ti gundaway. Nga si kalaing ti kahit dangalain. Pinagbati kanyak ni John. Kanagsina kayo nga kapsat. Kano di mo kahit ngagsina kayo nga kapsat. Mamalimot nga itugot nga ading mo. Kat kasano karuwa din, Papa. Sa nga balik kanyak. Okay lang. Basta lagi doon may dakto sa sarungkaran. Diyan kayat, Papa. Anat di mo kayat. Diyan kayat, manawan da ka. Kat kasanong din ni mamang mo. Diba yam? Purayan tilatan nga, nagsubli Nagsubli pa eh. Nagsublin to na iyahay. Mat anak na. Ex na matlaang dada. Katsambatan nga aganak ni mamahan. Nagpaligid mo ten, diba? So nga awanin ti ading ni June. Awanin ti ading mi. Wait. So nga, paustaan ta, Papa. Agsublin to ni Mama. Nga mailiw to kada kami. Dakay lang. Katsya nga. Mailiw to kada tayo.
Anyata mo yun, baka saan to nga naragsak ni Mama Itisidong dahil nga Tito Oscar, kapkabilan ng to. Hindi agsublin to. Nagsublin to. Si awat kayo. Siyempre, tayo ni mamang may. Siya nga eh. Ha? Tadi yun to kayo din kayat ni Mama, nagsubli papa? Di yun to ka din kayat? Timawag manong na imi di asawa kiti na minsan ng guntaw eh. Hello? Brando? Kumusta kayo kina Oscar? Okay. Okay. Daragsak kayo. Okay, di pa nagtrabaho mi? Ano nga talaga ti sitwasyon, Lydia? Ibagbagakan ka ti sitwasyon nga di mo matkayat, nga patyan, pilit na ka pinapanaw. O, daramitak, kasto ni pungtot mo, no, jack pumanaw, baka no, mapapatay na. Kumusta na gito, Bing? O, di pagtanagam ka dakwada. Oray no, pa-extra lang ti ba nagtrabaho, kabay laki da nga kan. Di ka sa pulad na. Kan pagbayad ka na di bills. Among ka di. Nga ko na dyan na unang anak mo. Nga oray nakakanungang subli. Tagsubli kan to. Kapag di ka kanumat na madaan ti anak, iso nga mailukan to ka na kitubing. Si awat dan tuken ka. Tainada ka. Siya nga rod. Maawat kan to pa nga ta. Kung nakmalunay patpatignak, diba nagtalik mo kaniya? Mabanog, kagayat. Magsayan, diba nagtalik? Kahit kung halain ni Gigi, over my dead body, papatayan ka pa yung umunasakbay nga maalam suna. Kendi mo panggapin nga ibaga keng kuha ng asang saktipod nung ama na. Kas ititulad. Palumusan kayo ng agdan na iti detang Oscar, iti kay kayat yo! Ngayon di mo alain ni Gigi. Namapay pudno nga saan nga saktipod nung ama na. Ngayon nabalabas pa yung pudno nga ama, ti pa nang ipatag ko ken ko ala. Kas tamat ti pa nang ipatag na kanyak. Sa mo ko maguluan ti panunot, ti nagano sa panunot ti anak ko. Ni Gigi. Saan ka ko mga tultuloy ng takas? Namnamayak ng ibagam nga umay mo alain ni Gigi. Patsiyam nga tanga kayat nakangasurutan. Saan? Saan da kayat apanawan da kita anak ko? Ngayon mururayan dito pa nagsublim. Gusto da lang timangawat kin ka. Ano nga min ti pamatin, Brando? Ti pamatik? Nagbabawi ak no apay nga nagtalay ka ken ka. Nagbabawi ak no apay nga inayat ka. Yung sa anak nagbabawi nga nadaan ti duwang anak. Ni Gigi ka ni Jun. Awan ti karbangam kadakwada. Awan ti karbangam mga anak kadakwada. Ngayon no sumarungkor ka kadakwada. Okay lang. Yung ti may bagbaga. Nga saan ko nga putot ni Gigi. Tapapatayan ka. Siguro din. Saan kantong nga tumutawag? Awanan ti bibiyang mo ka na kami. Malang nemi at adagiti kong daway magagatak nga mangala iti Jean.
Saan mo ba nitisango ti balay? Iniinotek nga. Ininuman. Umay madagiti anak ko, manong Naimi. Papa, gusto nang data. Sim-sim-simak laing. Makakit no, maruam kayo kat saan na nga sim-sim, baka uminom kayo adun. Mabartag kayo. Matura kilatan. Sige. Saan ka uminom mo, sim-sim-simam lang. Kit no umay ton manong Naimi ti karubak nga chismuso. Pare! Isus! Laragsak ka nga. Dasang-sangon na nga arak nga siksika. Pasim-sim-sim-sim ka man lang. Di ka man. Kung nakatutulungan ka. Tsaka sa pulan ti kadwa pare. Nangarona no, sa bidungan ti panunod ko. Agsao ka kagiti sa ngarumbeng nga, mangagkuking ka. Tsaka kayat deta. Laglagay pa, magdakat ti unat solar ko. Baka, mapapatay ka. Sikapat partner. Amom, no siksika laeng, hindi mang bakbaklatan nyaman nga problema, at adang madagsanan ka. Pwede mo ibagay di padam nga tao, tapno, mangagumot, opinion. O diba? No man is an island. Opo, English na ito, sika. Kasapulam di padam nga tao, partner. Hangmat nga maitadkan ka, nagit anak mo, tanyaman nga advice. Baka, shit. Di baka itadkan ka, no, nyaman ti advice. Ano yung orti balakad mo kanya? Ano yung amin ti problema? Agsubli pa nga tati asawa. Partner, alis to lang deta. Agsubli deta. Ito sa sinuman nga pumanaw, agsubli. Taping agsubli. Tamom, no saan nang umaanusan GX na nga nagbalin nagsinublyanan da. Kaya na namin tikunan ni Lydia. Apagdandan nata ka rin. Ano ko mati pagkunam no, ditagdandan ako ma. Kaya na namin timati ka tayo na dadu mo partner eh. Alis to tayo nga gipataros, agipapan. Alis to nga multiply ti panunod tayo. Ano nga talaga ti sitwasyon? Agdandanan digiti duwa? Sangga di akasta? Sapo ya. Salsalud-sudak no agdandanadan. Kapilitan na kasta. At akatin pamanik na mo. Nakidam ka din agdandanadan. Nga may mesa nga balay ti pagyananda. May mesa kwarto pagturugan da. Partner. Dati da nga gaya na yan. Amo mat istorya amin. Amo ka? E dapay. No dati da nga gaya na yan. Posible nga makapagsinublyanan da. Imposible nga saan. Agkuy-kuyog da. Itultulod ni Oscar isunit ito eh. Umay na pa isuksukunin. Kang kanahin da nga agkuy-kuyog, kang kanahin da nga kitkita. Kat dati da nga adan relasyon da. Kat iti pamatim. Adan mapaspasamak kadakwata. Sigurado. Inanugod ka din ti asawa. Sinalusod mo ka di. Partner, adada nga rebukam ti panahon ko. Partner, awam kasi panagsarita kayo kini Lydia, umuna sa lutsudem, anyang sitwasyon, ag-live-in kay kadin kini Oscar. Nasungbatan na wen, dajay, naamamon tipod no. Ngayon pinatas mo kadin sa lutsud, tikas taking kuwana? Psst, talamin. Kapilitan latang din nada na. Kung nakmaliw na panagtalik mo iti asawa mo. Partner, adad na sa nga pa, doon tito problema. So nga, mabaling ka din aghawid ka. Okay, aghawid ako, partner. Ngayon mo ulitin. Di madlatawon ako ha, di magpadpadagsin ti problema na. Amuem ti agda mga sitwasyon. Sakbay nga conclude ka. Paniknikam mo, no, mapaniknikam, no talagang agdandannadan. Kahit mo sa mo nga mapaniknikan, kahit handang agdandan na, agsarita kayo nga na siya at iti asawa. Sige, partner. Inakon. Manong Naimi kabikatan na tinawagak ni Lydia. Ay, Brendo, Lydia,
Apa yung naibagam tirabi nga kayat mo halaan ni Gigi. Gabot na dahil tibilin ni Oscar. Imbilin na. When? Kinisot ni kayat ko. Kayat ko nga. Kayat ko nga. Adakan niya ni Gigi. Alangamat nga alag iso nga doha. Kasanong kapay. Alaem ni Gigi, tapno. Tapno ka din nayo kin Oscar. Numaalak ka, datatindid ko kondisyon. Di ka maawatan. Di na ka maawatan, Brando. Gabuta sa balit agar arin tapanunot mo. Siyak payente ang bidot, siyak payente agbasbasor, siyak payente madi, siyak payente kabali, siyak payente bidot. Agabad nga dati nga napungtot. Sa sino tasang nagpungtot? Pinapanaw na. Ilawlawag ko kumaking katihamin. Ngayon pinagturay mo tipamatin. Tila babaw ka timawag ka. Ngayon ulitek. Saan yung tumaalak kanyak? Uri may salang kanagitan ako. Mapapatay ko yung naramitan nyo na ita. Naging gang iti maysa nga bakasyon malam adak ti likod ti kasera manong name ita da sa sikasword. Iti kastuhon iti parang pupukaw kaniyak dagitan ko. Papa! Papa yan nyo! Papa umay kayong! Dimtengan ni Mama. Dimtengan ni Mama? Imay nga ta si marungkar lang. Pastor nyo anak, doon may nakay sarungkaran. Saan nakamlaw may sarungkaran? Kano nga, awit na kita arwatan na, Papa. Kaya't na nasawag nagsubli. Awit na kita arwatan na. Pa, umay ka dito. Natatagas ka na pasama kay ni Mama. Umay ka, Papa. Natatagas ka na pasama kay ni Mama. Nagdardarasak manong name kit hindi makitak ni Lydia. Nabentahan tropa na. Ano na pasama ka? Ano na kita? Pinaagasak. Gapuanan ti karamot. Karamot? Sino nang karamot kang ka? Ti asawa ng Oscar. Rinaot na kayo ti asawa ng Oscar. Kunak man lano, awan asawa na. Kunak man lano, pitalangan na muwak. Sakbay gayam nga nag-aamo tayo kada tayo din ang sawa na. Anya? Sumadlagayam nga dinak may kasar. Gapata si asawa. Kat naamuhan na. Nagdandan na kayo katrimaot. Saan kang nagdandan na kin Oscar? Sa balit pagyanak, sa balik kang kuha na. Naman pa'y alalakuyan na. Ngayon bagat kang kuha na. Nga saan ko nga etenso na. Hindi ka ba't mamati? Nga nagtali na di ba nagayad ko kayong kakalpasan nga nasusurukan ngayong pating. Hindi ba nagkuy-kuyok yun? Di kang kanayin nga ba nagkit-kita? Kaya di rabi ngagpadpadaking imian. Iti party nga di matendaran nyo. Mabaling kong isa pata. Nga saan ka mabuting kiniapod Diyos nga ko na. Awan ten yaman nga mapaspasamak ka na kami ni Oscar. Ano man paisang ko nga mo nga sa nalagniban ti dayaw ko idi. Ngam dati pa nagsubli na. Sinasalamat matak ti dayaw ko.
Amot ti Diyos. Imalayang tinigganan ni Oscar kanyak. Kaniti pilit nga manangarakop na kanyak no ko. Ngim ko na ngagingga nga dapuot ko kat saan itong masama. Nga oray, edi pinapanaw na gundawen ni Oscar nga dadda ko nga masulisog na ng Jack impalubos. Habi nga nun, nga kahit mo ko mga alayan ni Gigi. Numaalak ni Gigi ko na, posible nga mapasamak ka data ko na. Ngayon hamping nga sigurado. Taorin numaalak ni Gigi. No talaga nagtalin na kinapudnok yan ka. No opay awarin ti pa nagtalag kan pamatim kanya. Baka no sangkulat ta. Umaaramid ti amin. Brando, anay po di agasawa ta. Sinalik ni bakon, ti sagrado nga kalaysata. Manipo di patagnak, kandariknak maten ti ayat kan ka. Ingkarik ini pagi kesana kun nga gayat. Oresin no dumtumteng na magsulsulisok kanya. Ingkarigatak nga salirikniban ti dayo ko. Ingkarigatak nga sinalakniban ti sagradong kakalaysata. Kaya po tayo patpatay ka, Brando. Di patpatay kayo, kanagitan nagta. Hinarakop ko ti asawak manang Nemi, tinakairot. Nakinarakop kami tinakairot. Gidya, pakawarin na. Nainubos ko man ti ba nagtalay ko ken ka. Maawatan ka, Brando. Maawatan ti sitwasyon mo. Ngayon mo rin nainubos mo ti ba nagtalay mo kanyak. Saan kung ngayon aramid dahi tagun daw ay tapno. Madadahil ti sagrado akalaysata. Ulitek, aging ka nga si bibiyagak. Aging ka nga kabaylan. Salaknibak ti sagrado akalaysata. Apa yang harus kita lang nagsublika? Kaputa. Iti da ito minagundaway. Nga may lawlawag ko ken ka ti amin kat malawalawagan met ti panunot mo. Siguro, ti pamatim kita akong piti asawa ni Oscar. Ngayon may bagtadimteng ti pudpudno kat naamuam nga si asawa. At dagay man asawa na. Sakbay. Nga namamuta ka. Inuorayan niya man ng sitwasyon. Orayan niya at mapaspasaman. Eging kakabaylak ng salakniban kat salaknibak. Di pa nakait ko kin ka. Hindi pagpagkahasikan ka. Awatan nakmanin. Kadi sublim ko mamanin. Di ba minpinsa nga panagtalik mo kanya. Kadig-karikan ka. Naging ka si bibiyagak. Salsalek ni Bakti Sagrado Kalaysata. Tasanton ngagbali di pa nagayad ko ken Brando. Tasikat rumbing na ayaten. Kaputa si katadahan tinasinaaw nga panagpuspos. Pasubliam ko matidati nga panagtalik ken panagayat mo kaniya. Nagsubsublin ka, nagsublin. Nagsublin niya. Oray no anyat mapaspasamat. Santong nga magulo, mariribok pa itibiyag tayo. Kit ituloy-tuloy ta, binulig ang tinulong. Para ti panakaisagana ti masagbayan na kita anak ta. Para itagtuloy nga ragsak. Kentalin na ti pamilya tayo. Day din manong name iti nang rugyan ti adada ka namipintasan nga natalged nga relasyon. Ti relasyon kan pamilyami kini Lydia manong.
To orean niya idin, ti araramiden, kadi magbaga ni Oscar, hanto apulos nga mapukaw ti panagtalik ko ti asawa. Tapos nawawanin ti problema. Pinagikat ko isunan ni trabaho na. Katsyak man yung tinagtubli, nagsubli nga nagtrabaho, nga nakasapulak, iti na pinspay nga trabaho, permanent nga trabaho, manong. Kasi na po Diyos, manong naimi, kanawanan, di kidimtimting pa'y nga problema iti biyag mi. Nagtalineed, iti panunot kenrik na ni Gigi. Awan sa baling amana, no sanga siya. Ngamjak tula mo manong, no dumteng to ti gundaway. Nalumtaw ken kuana ti kinapudno. Emolitek, tsak to puro sagkuran ken kuana. Nalabalabas pa yung pudno nga ma, ti panang ipateg ko ken kuana. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong na may ragyaman aklaunay ti anos mo, anang ibasa. At sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan di biyag, karagini pahata karimngeg, more power to your program. Tuwing nga ron, dagyaman nga pagayam mo, Brando.